Hello everyone! So today, bigla ang vlog lang or random vlog. So may sasabihin lang ako sa inyo guys. Last night is nagpunta na ako doon sa apartment na lilipatan namin ni Kay. Yes, we're moving in. And ayun, so first time ko mag-apartment with Kay. So si Kay is friend ko siya dito sa work. Siya talaga yung pinaka beshy ko dito sa work, and makikilala nyo siya soon. And ngayon is quick vlog lang, parang update na lang din muna. So ayun, nilipat na ako ng apartment and hindi na ako dito mag-i-stay sa dorm. Ayan, dito ako sa lobby ngayon nang ako lang mag-isa. So hindi na ako mag-i-stay dito. Medyo parang hindi ko alam. Pero ayan, para mamimiss ko dito sa dorm na to. Kasi guys, dito kasi yung dorm, sa baba lang siya ng office. And, ayan. So, ang haggard natin. Ay! So, ayan. So, ayun. Yung dorm guys kasi is, sobrang dali dito sa 9th floor. 9th floor yung dorm. Tapos, sa 10th floor is yung sa office na kung saan ako nagtatrabaho. And ayun, madali kasi din, sobrang convenient niya kasi hindi ka malilate. Hindi mo naisipin. Pero ito kasi reason kung bakit ako kumagat sa apartment kasi unang-una ang hirap ng every weekends may dala akong gamit. Every weekends is may bitbit ako mga damit ko. Every weekends is may dala-dala akong malaking bag. So, ayoko nang ganun. So, parang mas okay kasi ng apartment. So, pumayag ako sa apartment kasi, ayun, gusto kong magkaroon. Alam mo yun, yung uuwi na lang ako nang wala na akong bitbit kundi sarili ko na lang. Kasi ang hirap nang palagi may bitbit na gamit every weekends. Kasi dito sa dorm, kung hindi ka naka-monthly, hindi mo pwedeng iwan yung mga gamit mo kasi wala kang paglalagyan. And, ayun, yun lang yung reason niya. And, so, manibago ako and hindi ko alam sa susunod na future. So, iba-vlog ko din yung apartment na nahanap namin is maglilinis kami by Saturday or Friday. So, hindi ko alam kung bakit. Yung lobby ko ata parang may kumagat sa akin or what. So, itong kamay ko, nagluluto ako ng champurado tapos napatakan siya. Masakit, girl. Sa room ko. So, dito na ako sa room ko. So, ayun guys, dito na ako sa room ko. Dito sa bed ko. I mean. So, ayun guys, nag-ayos na ako ng gamit ko na sorry. Nag-ayos na ako ng gamit ko for for moving in. So, ayan. So, here's my journal. So, ginawa ko to bago mag-start yung 2019. So, marami nang nakalagay dito. Ayan. So, ayan. Nandito lahat ng nilalaman ng aking feelings, good news, and bad days. So, kasi diba, madalas mag-isa lang ako. And, ito yung partner ko, si Journal. So, yeah. Okay. Kahapon, dumating to. Pala, is a random, diba? Dumating to, nag-order kasi ako ng hindi ako makasalita maayos. Nag-order kasi ako ng formal dress para sa kasal ng tito ko. Ayan. Ito siya. Para sa amin na rin siya. So, yun. Na-order ako ng
Ang dami na nating naiisip. Yung matino na lang. Sipag ka? Sipag ka mo ni girl. Sampung workbook. Yung mukha. Guys, ayan guys, fresh from the bath. So, ngayon, yan ang ingay ni Kay. And, so, ayun, tapos na kami maglipat, maglinis, and wala pa kami masyadong gamit. And, ayun, isa-isahin na lang namin. Meron na kaming little space, may Kay. So, hindi na kami mahihirapan. Yan! So, sobrang convenient na to kasi mayroon na kaming space na tutuluyan if ever na ganito nga, tulad niyan, bumagyo. Hindi ako nakauwi sa bahay. So, meron akong pinag-i-stayan. Sobrang happy lang, pero so, upload ko na siya. And thank you so much guys for watching. At sana nag-enjoy kayo. And if you did, so don't forget to subscribe, comment, like, share, char. So, see you guys in my next one. Bye!